Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my YouTube channel and pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video gagawin. Welcome guys sa ating YouTube channel. For today's video is tuturo ko sa inyo kung paano mag-tester ng motor na. Paano nga ba malalaman ang 1, 2, 3 at yung sa capacitor. Okay guys, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my YouTube channel and notification bell para laging update ka sa aking video. Okay guys, bago natin umpisan lahat, thank you so much. Okay guys, umpisa na po natin tutorial natin tungkol sa motor ng electric fan, kung paano mag-test and paano malalaman yung 1, 2 and 3 and yung capacitor kung saan ba sila linalagay. At ang pangunahin natin kailangan na gamitin para matest po natin ng motor na electric fan is gagamit po tayo ng multi-tester. Okay guys, ito po siya. Yan po yung tester. Guys, yung tester ay set po natin siya sa 2K. Sa 2K dito. Guys, umpisa natin kung paano mag-tester. Paano nga ba malalaman yung 1, 2 and 3 sa motor ng electric fan. Okay guys, kung bago pa lang sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Okay, umpisa na natin. Bali guys, itong motor na to, it's pag nakita nyo yung ang kulay ng wire is green, white, black, and red and yellow. Ito po yung tinatawag na standard. Pag standard yung sinasabi is ganyan ang kulay ng wire ng motor. Okay guys, sige, umpisa na po natin kung paano magte-tester. Okay guys, ito nga po pala yung wire ng mga te-tester natin. At yung paggamit po ng tester is pwede po kahit saan nyo ilagay yung gamitin. Pwede yung black or yung red. Guys, umpisa na po natin. Pag standard po yung motor ng electric fan nyo, yung kulay is green, white, black, red, and dalawang yellow. Ang common po natin is kulay green. Okay. Paano naman nga ba malalaman kung nasaan yung 1, 2, 3? Paano nga ba malalaman? Okay guys, tester na po natin. Ang number 1 po natin is white. Ayan, makikita nyo po yung palo sa tester guys. At ang number 2 po natin is black. At ang number 3 is red. Yan ang capacitor po natin is nakalagay dito sa dilaw at sa dalawang dilaw. Kaya yung isa nitong dilaw guys is kakonekta siya ng green. Bali yung isa po natin itong dilaw na to is ka-connection lang ng isang green. Okay, test rin po natin. Hanapin natin yung solo capacitor. Yan guys, yan yung solo capacitor. Then ito yung connection ng green. Yan, 0 siya, 0. Okay guys, bali ito po yung dalawang dilaw na to is ito yung sa running capacitor. Ang running capacitor is magka-connection lang po siya ng green. Ito, yung common na green and yung yellow sa solo capacitor.
And ito naman po yung starting capacitor natin. Okay guys, bali ngayon it's babasahin natin yung reading, kung ilan ba ang reading ng bawat speed. Okay guys, titingnan po natin yung reading ng ating wiring ng motor ng electric pan. Okay, ilagay natin ito dito sa kulay green, common. Ang babasahin natin sa reading is sa tester. Ang number 1 is white, 446. Ang number 2 is black, 371. At ang number 3 po natin is red, 298. Then ang capacitor po is 631. Kaya po mataas yung capacitor kasi siya po yung starting. Then yung isa pong dilaw is ka-connection lang po siya ng common, zero siya. Okay guys, thank you for watching. Sana may konting natutunan kayo sa aking shinare na konting kaalaman. At kung bago po kayo sa aking channel, pakisubscribe naman po ng aking channel. Thank you so much po, at abangan nyo yung mga iba pang vlog tungkol sa tutorial. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat po. Keep safe everyone. Thank you so much. Thank you for watching. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel and paki-like na rin and comment and share.